Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Sabay-sabay nating palakpakan ng ating pinakamamahal na Panginoon. God bless you po, minamahal. Pagpalain po tayong lubos ng ating Diyos na buhay. At sa mga sandaling ito, tayo pong lahat ay tumayo. Tumayo na po tayong lahat upang magbigay galang sa salita ng Diyos. Dalhin po natin pinagpalang mangaral. Narito po ating beloved preacher, Brother Joven Ferrer. Palakpakan natin ng malakas ating malaban president. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Tayo natin dumalangin mga minamahal. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan namin, pinakamama na pinag maraming salamat po sa kalakas at daklay po namin sa oras at buhay. Gumula sa iyo, pagkataon binibigay mo sa amin kami sama-sama sa pagpupuri sa iyo sa buong araw nito malapayang bang po lahat sa pandalangin na aming iginagalap, minamahal Evangelista, Waldes Estrada, Almeida, ay po mga minamal na mga manggagawa. Humihingi kami kapatawaran sa mga gustuhan sa pagkasala sa iyo. Patawarin mo bawat sa amin, Panginoon. Huwag mo naman tignan namin nagpagkasala kung yung puso nagsisisi sa oras na ito. At sa pag-aaral ng mga salita, lang sa mga salita, patawarin lingkod sa ganang aking wala magagawa. Basahan lamang, alikabok lang sa ipan. Ngunit gamitin mo dalo yung papapalang espiritual sa aming minamahal kapatid sa dakong ito, lalo ang pumaminamal ng mga bisita. Pagpalain mo kami lahat, mga Panginoon, at sama-sama naming sinasaway lahat ng demonyo ng mga hadlang, gawa ng kaaway, aming sinasaway sa makapangyarihan ng pangalan ni Jesus, cast out in Jesus' mighty name. Amen and amen. Amen and amen. Lahat po'y pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At tayo na po'y makaupong mga minamahal. Ngunit pa po lahat, ako rin po'y bumabati na isang magandang hapon sa ating mga minamal na mga bisita. Kayo po yung aming pong welcome sa ating pong Sunday General Service ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. At ito pinauna po natin pong ginagalang at minamahal Evangelista, ating beloved Evangelist Waldes Estrada, Almeida. Lahat po muna pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. We give you honor and respect to the beloved family of our beloved parents in the Lord. Of course, we remember and cherish the blessed members and teachings of our beloved Pastor Wildy Estrada, Almeida, at ganoon po sa ating pong beloved Assistant Pastor Lina Cumona Almeida. Sa ating mga beloved workers, a pleasant afternoon po. Sa ating mga beloved elders na kasama natin ngayon, sa ating mga beloved brethren, higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati ay sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Lahat ng handa makinig ng salita ng Diyos, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Kunin na po natin yung ating pong mga Biblia, ating mga kwaderno, amen, at ating mga ballpen, at ating itala yung ating pag-aaralan. Parang sa ganun, pagdating natin sa bahay mamaya, babalik-aralin natin ito at ating pagbulay-bulayan ng salita ng ating mahal na Panginoon. Ating basahin ang ating unang talata dito sa aklat ng Epeso, from the book of Ephesians, chapter 5, verses 1 up to 2. Sa Tagalog muna, and then i-flash natin yung English version. Amen. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng Epeso, Kapitulo 5, ang talata po ay 1 hanggang 2. Amen. Praise the Lord. Kayo nga'y magsitulad sa Diyos na gaya ng mga anak na minamahal, at magsilakad kayo sa pag-ibig, gaya rin naman ang pag-ibig ni Kristo sa inyo, at ibinigay dahil sa atin ang kanyang sarili, na hain at handog sa Diyos upang maging samyo ng masarap na amoy. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal. Amen. Ang sabi sa English, mga minamahal, Ephesians 5:1 to 2, be ye therefore followers of God, as dear children, and walk in love, as Christ also had loved us, and hath given himself for us an offering and a sacrifice to God for a sweet-smelling sabor. Amen? Amen? Sabi diyan mga minamahal, ating munang pambagatan na ating pag-aaralan, living as the true followers of Christ. Alam po ninyo mga minamahal, sa ngayon, napakaraming relihiyon sa ibabaw ng mundo. Amen? Thousands. At bawat isa niyan, they claim themselves as followers of Christ. Kaya nga tawag natin mga minamahal, Christians. Amen? But following Christ, mga minamahal, is not just like Facebook and Instagram.
na ginagawa lang natin mga minamahal, kapag tayo magpa-follow doon, i-click lang natin yung button and it's done. We are followers. Amen? Hindi lang po ito mga minamahal patungkol sa just be absent or be present. Amen? Remember that during the time or earthly ministry ng ating mahal na Panginoong Hesus, followers are classified in these forms. One, some of the followers are just spectators. Yung mga nandun, mga minamahal, ay talagang napadaan lang, wala magawa sa buhay. Anong meron dyan? Mga marites lang. Amen? Yun naman nandun. Sa dami ng kumpul-kumpulan na yun, kung nasaan man ang mahal na Panginoon. And some of them, mga minamahal, ay sinasabi nating fans. Amen? They follow wherever mahal na Panginoon ay nandoon, pinupuntahan nila. They go region to region. Pero ang ginagawa lang noon, because they wanted to see performance. Paano kaya? Gagaling na naman kaya ang bulag? Lalakad na naman kaya ang pilay? Makakapagsalita na naman kaya ang pipi? Mabubuhay na naman kaya ang patay? Yun ang ginagawa ng ibang mga followers. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. They expect entertainment. Ito yung mga Kristiyano, mga minamahal na ang tinitignan nila yung mga performer. Kaya naghanap sila kapag magaling ang pastor, doon ako, magaling kasi mag-English eh. Kapag nakita nila mga minamahal ay yung nangangaral salita ng Diyos ay medyo hindi makapag-English, sasabihin nila, ano ba yan? Ayoko nang dumalod yan. Amen? These are the kind of Christians or followers na masasabi nating they just be called fans. Mga fanatics. Pero hindi sila naniniwala sa kayang gawin ng Diyos sa kanilang buhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. But we have true worshipers. We have true followers. We have true Christians. May mga taong totoong mga tagasunod ni Kristo. Ito daw po mga minamahal ang sinasabi ng Biblia, atin munang basahin dito sa aklat ng Lucas, Kabanata ay 9, talata ay 23. Lahat po muna ay pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. Ang Ebanghelyo ng San Lucas, ang Kabanata po ay 9, at ang talata po ay 23, ito mo sinasabi, at sinabi niya sa lahat, kung ang sino mang tao ay ibig sumunod sa akin, ay tumanggi sa kanyang sarili, at pasanin sa araw-araw ang kanyang krus at sumunod sa akin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Alam po ninyo mga minamahal, maaaring sa ngayon hindi nyo pa ma-appreciate what the message of the Lord is telling us today. Marami pong mga Kristiyano, mga minamahal, they go to church just for compliance. Maraming mga Kristiyano, they go to church because para masabing siya'y Kristiyano. Amen. Amen. Pero pagdating dito mga minamahal, they do their own thing. Ginagawa nila yung kung anong gusto nilang gawin. Amen? Sa mabas na mga minamahal, inaantok eh. Sa mabas, may mga marites na pinag-uusapan. Sa mabas, busy body. Amen? Hindi sila nakakonsentrate sa ginagawang pagpupuri sa Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. At kung ikaw ang Kristiyanong yan, mga minamahal, sayang ang ginamit mong sabon. Dahil na pumunta ka dito, hindi ka pinagpala na mahal na Panginoon. Dahil ang isip mo malayo sa totoong paglilingkod sa mahal na Panginoon. They are just spectators, fanatics. But there are Christians in here na sinasabi nating true followers of Christ. Ang sinasabi ng Biblia, mga minamahal, Lucas 9:23, and He said unto them all, if any man will come after me, or will follow me, let him deny himself. Take up his cross daily and follow me. Anong ibig sabihin niya mga minamahal? Times are coming that you don't feel like going, you feel like going to beach. Mas gusto mong pa pumunta sa beach kaysa pumunta sa banal na gawain. Amen? Well, hindi ka masisi, nararamdaman mo yan eh. May mga bagay, mga minamahal na
oras na you feel like drinking liquor. Gusto mo pang mag-inom ng alak or watching movies with friends. Gusto mo pa mga minamahal na pumunta sa piyesta kasama ang pamilya. Madalang kasi kami magkita-kita ng family. Napakahalaga nun. Mas mahalaga pa yan kaysa paglilingkod sa mahal na Panginoon. Amen? Amen? Pero ang sabi ng Biblia, if you want to follow Christ, maaaring sabihin mo mga minamahal na yung ginawa ko, brother, walang masama doon. I want to maintain the camaraderie among families. Gusto ko lang maging malaya. Yan ang gusto ng sarili natin. But if you want to follow Christ, lahat po muna gusto magmana ng langit, pumalakpan ng malakasamal na Panginoon. If you want to follow Christ, deny yourself. Amen. Anong ibig sabihin mga minamahal? Ayawan mo lahat ng gusto ng iyong katawan. Ang sundin mo ang kalooban ng mahal na Panginoon. Totoo yun, napakahalaga na tayo'y magkita-kita, mayroong camaraderie because family is important. Amen? Pero you have all the days of your life. But God is saying, come Wednesdays, Fridays, Sundays. Yun lang. Yun lahat ng araw, iyon na. Pati ba naman ang para sa Diyos kukunin mo pa? But if you want to follow Christ, deny yourself and follow the will of God. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Hindi natin pwedeng sabihin, naiintindihan ako ng Diyos. Totoo, naiintindihan tayo mahal na Panginoon, pero hindi pwedeng gawing scapegoat yan. Amen? Amen? Dahil kung talaga tayo mga minamahal ay mayroong time management sa paglilingkod sa mahal na Panginoon. Give unto Caesar which is due Caesar, but give unto God what is due our God. Ibigay mo kay kaibigan mo, sa pamilya mo, ang para sa kanila. Pero ibigay mo sa Diyos ang para sa Diyos. Ano mang rason, ang dahilan mo dyan, kapatid, ang para sa Diyos ay para sa Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Mayroon ka nakakausap, sabi ng brother, tao lang. Amen? Totoo yun, tao lang tayo. Pero hindi yun sapat na dahilan para tayo ay makapag-desisyon na parating i-second priority natin ang mahal na Panginoon. Sa totoo lang, parating kong sinasabi, hindi naman talaga nakikipag-contest sa mahal na Panginoon. Hindi dapat i-contest mo yan. Pamilya mo ba o Diyos? Dahil walang ka-contest o walang may tatapat sa pagiging Diyos ng ating mahal na Panginoon. He is far beyond. Amen? Kayo mga nag-iisip, anong pipili ko? Diyos o trabaho ko? Never. Diyos ay Diyos. Trabaho ay trabaho. Amen? So kaya kapag tayo po mga minamahal na nag-iisip ng mga bagay na yan, hindi natin sinasabing, ay, dapat, ginagawa natin, ay, dapat Diyos muna. Walang masama doon. Pero ang hinahanap ng Diyos, kung yung priority mo ay Diyos, paano yung second priority mo sa buhay? Nasaan ang Diyos doon? Yung pangatlong priority, kung yung second priority mo ay sinasabi mo family, o nasaan ang Diyos sa family? Kung ang third priority mo ay pag-aaral, nasaan ang Diyos sa gitna ng iyong pag-aaral? Kung ang fourth priority mo ay business, nasaan ang Diyos sa iyong paghahanap buhay? Yun ang sinasabi ng mahal na Panginoon. In everything that you do, dapat kasama mo ang ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Huwag niyong ikumpara ang Diyos sa mga kung anong meron tayong gusto natin sa buhay. Dahil hindi masama yan. Yung paggawa natin, pagtrabaho, pag tayo'y makipagkapwa-tao, hindi masama yan. Pero ilagay natin ang Diyos sa ating ginagawa na yan. Siguraduhin mo na kapag ikaw ay nandito sa banal na gawain, Kristiyano ka. Pag uwi mo sa bahay, Kristiyano ka pa rin. Pagpasok mo sa paaralan, Kristiyano ka pa rin. Kapag kasama mong yung barkada, dapat Kristiyano ka pa rin. Hindi nagbabagot, hindi nawawala ang pagiging tunay na anak ng Diyos mo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. There are times na sinasabi natin,
Kaya ako ginagawa yan, hindi ako dadalo dahil nasaktan ako, brother. Amen? Tinisod kasi ako ni sister at ni brother. Ang ginawa, pinagchichismisan ako, minaritis ako. Kaya ayoko na masakit ang loob ko. Yung aking brother, ang aking sister, inutangan ako tapos tinakbuhan ako. Minahal ko si sister, minahal ko si brother, pero hindi sinuklian ang pagmamahal ko. Mga ganong mga drama sa atin, mga minamahal. Amen? Amen? Ang nagsasabi noon, sarili mo. Kung nararamdaman mo yan, normal kang tao kasi. Pero ang sabi ng Biblia, if you want to follow Jesus, deny yourself. Yung pain na yan na nararamdaman mo, kailangan mong tiisin, masunod mo lamang ang kalooban ng ating mahal na Panginoon. Amen? Kaya ang ilan bakit ang ilan mga minamahal, nare-rebuke, pagkatapos ng rebuke, akala mo sa susunod na gawain, hindi mo na makita. Pero bakit nandito pa rin? Because they want to follow Christ. They ignore the pain, embarrassment of their lives. Ini-ignore nila yon. Bakit? Mas mahalaga pa si Kristo kaysa anumang kahihiyan kanilang naramdaman. Bakit? Ang pinakamas mahalaga sa kanilang buhay ay ang ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Brother, kaya ako inaantok kanina, medyo tinatamad ako eh. Napuyat kasi ako eh. Ang dami ko kasing ginawa eh. Nag-ML ako eh. Amen? Malungkot ako eh. Kaya hindi ko maintindihan. Wala ako sa mood pumalakpak, brother. Sana naman maintindihan mo ako. That is yourself. You are here hindi para magpahinga. You are here to worship the Lord. Nandito ka para pumuri sa Diyos. Nandito ka para bulay-bulayin ang kabutihan ng mahal na Panginoon. Nandito ka para makausap mo, mahal na Panginoon, na kahit anumang sakit na nararamdaman mo, if you tell your pains unto God, He is willing to listen. Handang makinig ang ating mahal na Panginoon. Bible said, kung sinasabi diyan mga minamahal, sabi nung, at ulitin ko lang yung talatang ating nabasa. Sabi diyan, and He said to them all, if any man will come after me, let him deny himself. And the second thing is, take up his cross. Hindi sinabi ng mahal na Panginoon, take up my cross. Ang sinasabi ng mahal na Panginoon, take up your cross. Ibig sabihin, mga minamahal, may kanya-kanyang cross ang bawat Kristiyano. Lahat magsabing amen. May kanyang ginawang cross ang bawat isa. Yung isa mabigat, yung isa magaan, yung isa immune na, bagamat mabigat, nakangiti pa rin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? But you have to carry your own cross. Sabi ng talata, mga minamahal, kapag hindi daw natin ating dinala ang ating pong mga kanya-kanya mga cross, mga minamahal, we are not worthy sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Mateo, Kabanata 8, talata 21 hanggang 22. Kindly. Aklat po ng Mateo, Kabanata 8, talata 21 hanggang 22. At ang isa naman sa kanyang mga alagad ay nagsabi sa kanya, Panginoon, tulutan mo muna akong makauwi at mailibing ko ang aking ama. Datapwat sinabi sa kanya ni Jesus, sumunod ka sa akin at pabayaan mong ilibing ng mga patay ang kanilang sariling mga patay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. True followers, as per viewed by Jesus, should supremely love God. Amen? Amen? Pag sinabing supremely, dapat mga minamahal, when there are so many loves that you have in your life. Amen? May mga bibiko ka. May mga love natin diyan, mga minamahal. But God should be supremely loved by all. Dahil ang sabi diyan, another of His disciples said unto Him, Lord, payagan mo ko. Suffer me first to go and bury my father. But Jesus said unto him, follow me, and let the dead bury their dead.
Kung titignan niyo ang Google, mga minamahal, the Jews tradition, napakahalaga. It is their supreme duty na paglingkuran ang kanilang mga magulang. Especially in moments like departing loved ones. Amen? Napakahalaga nun. At kapag ikaw ay wala doon, masasabing ikaw ay suwail na anak. Amen? Pero ang sinabi ng mahal na Panginoon, mga minamahal, let the dead bury their own dead. Ibig sabihin, mga minamahal, unahin mo ang paglilingkod sa Diyos. Amen? Sa totoo lang, mga minamahal, bakit mo kasi itatapat ang paglibing sa araw ng gawain? Sino nagsabing bawal maglibing ng Martes? Sino nagsabing bawal maglibing ng Lunes? Amen? Itatapat mo pa sa Miyerkules. Itatapat mo pa sa Linggo. Amen. Ang sinasabi ng Biblia, kahalagahan ng paglilingkod sa Diyos. Now, whatever is the reason you have, unahin at unahin natin ang ating paglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Kindly, Mateo 22, talatay 37 hanggang 38. Amen. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng Mateo, Kapitulo 22, ang talata po ay 37 hanggang 38. Ito po sinasabi, at sinabi sa kanya, ibigin mo ang Panginoon mong Diyos ng buong puso mo at buong kaluluwa mo at ng buong pag-iisip mo. Ito ang dakila at pangunang utos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Take note, memoryado na yan ng mga anak ng Diyos. Amen? Amen? Ang sabi diyan, love your God with all, sabi niya, thy God with all your heart, with all your soul, and with all your mind. This is the first great commandment. Amen. With all your heart, with all your mind, and with all your soul. Dapat daw yun ang gagawin natin, the supremacy of our love for God. Amen? Tandaan po natin, mga minamahal, hindi natin sinabing hindi mo mamahalin na yung pamilya. Hindi natin sinabing hindi mahalaga na tayo ay maghanap buhay. Hindi natin sinabing hindi mahalaga ang ating maging focus sa ating kanya-kanyang trabaho, mga minamahal. Nor we are not saying na hindi mahalaga ang profesyon natin sa ating buhay. Mahalaga lahat yan. Pero the supremacy, the importance na napakahalaga, kung ikaw ay masabing followers, true followers of Christ, dapat binibigyan halaga ang paglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Amen? Amen. Lahat po muna ay pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Mateo, Kabanata 10, talatay 37 hanggang 38. Ang Ebanghelyo sa Mateo, Kabanata po ay 10, at ang talata po 37 hanggang 38. Amen. Ang umiibig sa ama o sa ina ng higit kaysa akin ay hindi karapat-dapat sa akin. At ang umiibig sa anak na lalaki o anak na babae ng higit kaysa akin ay hindi karapat-dapat sa akin. 38. At ang hindi nagpapasan ng kanyang krus at sumusunod sa akin ay hindi karapat-dapat sa akin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Amen? Klarado ang sinabi ng mahal na Panginoon. Hindi niya sinabing huwag mo mahalin ang nanay at tatay mo. Sabi na kasi na ilang nakausap ko, sabi niya, ibig ba sabihin yan, Diyos na lang ang aking parati, hindi ko napansin ng mga magulang ko? Hindi ganoon ang sinabi ng mahal na Panginoon. Ang sinabi ng mahal na Panginoon, sa sinumang, he that loveth father or mother more than me is not worthy of me. So, mahal mo pa rin sila. Sampulan ko kayo, mga minamahal. Mahal na mahal natin ang mga magulang natin. Pero there are times, mga minamahal, unang-una lalo kapag hindi sila Kristiyano, sasabihin nila, huwag ka nang dumalo. Huwag ka nang maging Kristiyano. Huwag ka nang pumunta dyan sa Jesus Miracle Crusade na yan. Buong araw, ang gawin na lang natin, magkasama na lang tayo. Alagaan mo na lang ako. Amen? Amen? O, sino susundin mo?
mahal ko kasi ang magulang ko eh. Unahin ko na lang ang nanay ko at tatay ko. Amen? Pero pwede mong ipaliwanag sa kanya, tatay, nanay, kaya ako pupunta sa Jesus Miracle Crusade ay para ipanalangin ka at ikaw ay gumaling. Mas matindi pa yan na pagmamahal kaysa yung magsama kayong dalawang doon lang kayo at walang mangyayari. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? So it's just a matter of showing to them na yung ginagawa mong paglilingkod ay hindi yan baliwala, hindi yan pampatay ng oras lang. Yung ikaw ay nandito, mga minamahal, sinimulan mo sa alas 9 hanggang mamayang alas 4, mga minamahal, ay hindi dead hour yan. Yan ay fruitful hour. Isang mabungang oras dahil sa oras na yan, kausap mo at kapiling ang ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ang ilan kaya tumitigil sa paglilingkod. Bakit? They thought it's just matter of time. 9, alas 4, alas 3, uwi na tayo. Every second sa gawain ng Diyos ay napakahalaga. Kung ikaw ay nakaidlip, nawalan ka na. Nasayang na yan sa'yo. Kaya kapag nandito ka mga minamahal, wala kang gagawin kundi 100% pinapakinggan mo lahat ng patotoo. Bawat panalangin sumasama ka, bawat pagpupuri ginagawa mo dahil ang ginagawang pagpupuri ay hindi sa tao, kundi sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Don't you know na sa pagtalon-talon na ganyan, yung pagpupuri ganyan, pinagtatawanan ng mga makasanlibutan yan, pero dyan gumaling ang kanser, dyan gumagaling ang bulag, dyan gumagaling ang lumpo, nakakalakad. Bakit? Ang inuuna nila ay ang paglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Amen! Hindi mo kailangan doktor, mami naman. Hindi may paliwanag ng doktor yan eh. Kaya marami tayong kapatid ng mga doktor eh. Because they themselves, hindi nila may paliwanag paano gumagaling ang isang may cancer. Ang ginagawa lang magpuri, mag-fasting, maglingkod sa mahal na Panginoon, sasayaw-sayaw. Amen? Amen! Pero pinagagaling ng Diyos. Sabi ng doktor 1985, done ka na, you're dead. Pero ngayong buhay pa rin. Bakit? Totoo ang salita ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! He that loveth his father and mother more than me is not worthy of me. And he that loveth his son or daughter more than me is not worthy of me. Be clear of that. Darating ang oras na ang iyong mga anak magsasabi, ayoko na, bahala kayo dyan. Huwag kang sumama diyan. Hayaan mo lang siya, sinabihan mo na siya kung anong kalooban ng Diyos. Amen? Ipaalala mo lang sa Kanya, mahal ka ng Diyos, pero kapag lumayong Diyos sa iyo, mawawala ka na ng mga pinagtatangkik na meron ka. Yun lang ang tanging natin magagawa. But if they decide to still go away, it's their decision. Dapat ikaw, alam mo kung anong kalooban ng Diyos, mananatili ka sa paglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Bakit? Because those people who love their sons and daughters more than God is not worthy of God. Amen. Hindi sinasabi, yun ulit ko, na huwag mo na silang mahalin. Love them. But when it comes to choosing decision, whether they go to their own at ikaw pa sa mahal na Panginoon, sabi nga ni Joshua, kung masama sa inyo, tangin nyo ang maglingkod sa Diyos. Halala, bahala kayo. But as for me and my house, we will serve the Lord. Palakpakan mo natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? That is very a firm decision. Without God, we can do anything. You cannot do anything. Wala tayong magagawa. Amen? So, anong gagawin mo? Hihiwalay ka ba sa Diyos mo? Hayaan mo na lang bang lupay-pay ka? Amen? Ikaw ay mawala. Hayaan mo lang bang nakawin ng jablo yung pananampalatayang meron ka? Dahil whatever reason you are telling me, ay sinasabi ng Biblia, be wise, Christian. Maging matalino tayo, mga minamahal. Amen? Ang tagal na natin naglingkod. 5 years, 10 years, 15 years, 20 years, 30 years, 40 years. Amen? And then isang araw, bigla mong sasabihin, ayoko na maglingkod. Other way of saying, sinayang mo ang oras mo na 40 years na naglingkod. Eh kung sa una pa lang hindi ka naglingkod, eh di wala ka nang abutin na 10 years. Patay ka na noon.
Pero bakit ka buhay? Dahil pinag-ingatan ka ng mahal na Panginoon. Bakit ka pinagpala ngayon? Dahil tuloy-tuloy mong pinaglingkuran ng ating mahal na Panginoon. Amen? Ang nagsasabi lang sa iyo na naging waste ang paglilingkod mo sa Diyos. Naging walang kabuluhan. Kaya sabi na ilan, mas maganda pa ngang hindi Kristiyano kaysa Kristiyano. Mahiya kayo sa sarili natin mga sinasabi na yan. Mahiya tayo sa mahal na Panginoon. Despite all na ginagawa ng Diyos sa atin. Kilabutan tayo kapag gano'n ang ating mga napapakinggang mga salita. Amen? Bakit? Kung wala ang Diyos, wala tayo ngayon dito. Yan ang napakainam at dapat isiksik ng mga anak ng Diyos. Kaya kapag ikaw ay nahihirapan, kapatid, isipin mo lang, hindi ka dapat pansinin ng Diyos, pero pinansin ka ng mahal na Panginoon. Amen? Amen? And there, you'll strive to gawin mo lahat para ikaw ay muling bumalik sa kainitan. Gawin mo, hindi po pwedeng babalik ang kainitan mo na nakaupo ka lang, na wala kang gagawing effort. Tandaan niyo yan, parati ng sinasabi ng mga pastor. Kung kinakailangan manalangin ka at nanalangin ka, hindi mo pa rin madama, kanan mo nakakadama ng banal na presensya, ikaw wala pa rin magawa. Do the agonizing prayer. Amen. Sa mga matatagal na mga Kristiyano, mga naririnig natin ang salitang yan. Do the agonizing prayer. Anong ibig sabihin niya mga minamahal? Ang ilan, inuuntog nila yung kanilang tuhod. Mahal na Panginoon, maawa ka sa akin, nakabagan mo ko. And there, nararamdaman nila ang pagkilos ng banal na presensya ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan mga minamahal. Amen. Sabi dito mga minamahal, and he that taketh not his cross, and follow it after me is not worthy of me. Brother, para dire-diretso yung paglilingkod ko, ano kaya? Hindi ko na lang kaya pansinin yung mga cross na meron ako. Yung problema ko, yung mga sumasakit ang ulo ko, ayaw ko na lang, balas niya sa buhay nila. Hindi niya sinabi, mga minamahal, na iwasan mo ang iyong cross. Ang sabi diyan, take up your own cross. Ibig sabihin, walang tumatakbong Kristiyano. Amen? Hinaharap ang problema. Sinusolve ang problema ng may katapangan, espiritual. Amen? Hindi mo pwedeng takbuhan mo ng takbuhan ng problema. Hahabulin at hahabulin ka niya. Harapin mo ang iyong problema kasama ang ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Kung ikaw ay may problema, natatakot ka parati sa buhay, harapin mo yan. Amen. Sabi ko nga sa inyo, nakwento ko sa inyo, mga minamahal, ang unang problema ko ay ako'y nahihiya na makita ako ng aking mga kaibigan dyan sa Bonifacio Street noon, ako'y naglilingkod sa Diyos. Amen? Dahil barakong-barako, akala natin ito, walang silbi. Yan ang isip natin before. Ito ay para sa mga walang magawa sa buhay. Ang paglilingkod ay mga taong hindi nag-aral. Yan ang mga gano'n natin, napakababantingin natin sa mga Kristiyanong katulad natin before. Amen? Kaya sometimes pati tayo nahihiya, tayong makita ng ating mga kaibigan. Hindi lang nila alam, mga minamahal, na tayo'y mga prinsipe at prinsesa. Amen? Oh, totoo yun mga minamahal. Sabi ko nga, mayroong isang bata, tinutokso sa eskwelahan. Sabi, ano ba yan? Nabalita nila, bagamat mayaman sila, nabalita nila isang araw, biglang siya pala'y ampun. Di ba? O dumating sa kanya mga kaklase, siyempre, adopted. Siyempre, masama ang loob niya mga minamahal. Uwi siya sa bahay, sumbong siya sa tatay. Sabi sa tatay niya, Tay, totoo ba na adopted ako? Amen? Sabi ng kanyang tatay, oo, adopted ka. Pero naramdaman mo ba na naging adopted ka? Sabi ng bata, oo nga naman. Lahat naman ng nirequest ko, lahat ng kailangan ko, pag-aaruga sa akin kumpleto. So ngayon, anong pagkakaiba ng adopted sa tunay na anak kung ang pagkalinga sa iyo ay katulad ng isang tunay na anak? Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen?
Totoo yun, mga minamahal. Kaya ikaw ay adopted, sabi niya, bagamat adopted ka, pero you are especially loved by the family. Alam niyo yung bata, mga minamahal, bumalik sa eskwela ang kinabukasan, pagdating niya doon sa gate, nandun na naman ang mga bullying, mga classmate. Sabi nung classmate niya, adopted, dito na naman siya, adopted. Alam niyo yung bata, dahil alam niya yung purpose na kinaroon niya, sinabi lang niya, ngiti-ngiti, special. Panawagan mo natin ang ating mahal na Panginoon. Even kung kilala mo ang sarili mo, bakit mo pa babayaan maapektuhan ka ng mga bagay na yan? We are loved by God, especially. Kaya nga may kanta tayo, especially, delivered especially. Amen. Dahil tayo ay special na pagmamahal ating natatanggap mula sa ating mahal na Panginoon. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. True followers long for God's care and love, not God's material blessing. At totoo daw, followers ng ating mahal na Panginoon ay ang kanyang sinusundan ay hindi dahil sa kung anong makukuha niya sa mahal na Panginoon ng mga material. Amen? Hindi dahil sa pagkuha lang niya ay yung galing lang, paggaling karamdaman lang, hindi lang yun. Mas malalim pa. Mga minamahal. Amen? Ang hinahanap daw ng mga tunay na followers ng ating mahal na Panginoon ay yung pagmamahal na pwedeng ibigay sa iyo ng ating mahal na Panginoon. Hindi lang kagalingan niyang pinag-uusapan yan. Hindi lang material na bagay lang ang pinag-uusapan yan. Sabi diyan, name it and you can get it. Kapag ikaw ay minahal ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Mateo 8, malapit na po tayo magtapos. Mateo 8, talatay 19 hanggang 20. Amen. From the book of Matthew, chapter 8, verses 19 up to 20. Aklat po ng Mateo 8, talatay 19 hanggang 20. At lumapit ang isang iskriba at sa kanya'y nagsabi, Guro, susunod ako sa iyo saan ka man pumaroon. At sinabi sa kanya ni Jesus, may mga lungga ang mga sora at may mga pugad ang mga ibon sa langit. Datapwat ang anak ng tao ay walang kahiligan ang kanyang ulo. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Maraming mga Kristiyano before, followers of Christ, na sila pumupunta dahil, ay, pinagpapala kasi. Narinig niya yung patotoo. Amen? Na ang Kristiyano, mahirap lang ang buhay. Ngayon, pinagpala na. Amen? Mayroon narinig niya, patotoo mga minamahal na kapag bagamat siya'y mababa lang na pagkaraan, ngayon manager na. Amen? So, ang ginagawa ng ilan mga minamahal, pumupunta sila doon. Mayroong isang tao, mga minamahal, na talagang scriba. We know what the scribes are. Amen? Sometimes they don't have time na talagang maglingkod sa mahal na Panginoon. Kagaya natin noon. Amen? At sila, mga minamahal, sabi niya, susunod ako sa iyo, mahal na Panginoon. Sabi ng mahal na Panginoon, ni hotel, ni bahay, ni silong, waiting shed, wala ako. Ano, susunod ka pa ba? Amen? Amen? Kung tayo'y tanungin ngayon, mga minamahal ng ating mahal na Panginoon, sasabihin sa iyo, ang anak ng Diyos, ang anak ng tao, sabi niya, lumapit sa iskriba ngayon, nagsabi, Guro, sunod ako sa iyo. Saan ka pumaroon? Sinabi sa kanya, ni Jesus, may mga lungga ang sora, mga daga, may mga pugad ang ibon at langit, datapwat ang anak ng tao walang kahiligan ni ang kanyang ulo. Ano? Mahirap lang ako, wala ka makukuha sa akin, susunod ka pa ba? Ang ilan mga minamahal, kapag sabi nila, wala pala magpapala dyan, ayoko na. Amen? Akala ko ba, meron akong madrigal ng pera kapag ako'y naglingkod dyan, bakit kayo wala pa? Akala ko ba may kotse ako kapag ako'y naglingkod yan? Amen? Kasi ang tinitingnan ng ilan, they're just there because of something na pwede nilang makuha materially. Pero sabi ng mahal na Panginoon, kapag ikaw ay mahal ng Diyos, lahat ng pangangailangan mo kayang ibigay ng ating mahal na Panginoon. Amen? Amen? Bakit ang ilan lumilipat, ang ilan umalis, ang ilan tumitigil,
Ang ilan di magawa maglingkod dito. They thought, doon, air condition kasi ang banal na gawain. Dito, mainit. Paypay ka ng paypay. Amen? Oh, pero doon, air condition nga. Pero mamaya, tulog na. Mamaya, mga minamahal, relax. Yan, lamig eh. Para silang nasa mall. Amen? Dito mga minamahal, you really have to strive hard. Bagamat inaantok ka na talaga tudo. Bakit? Mas mahalaga, mapakinggan mo ang salita ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon sa lahat ng bagay na nangyayari sa buhay ng Kristiyano. May kadahilanan ng mahal na Panginoon. Amen? Amen. Gusto niya tayong ihanda para nang sa ganun, mga minamahal, makita natin, makita ng mahal na Panginoon ang ating sarili. Handa ka na ba sa pagpapala na ibibigay ko sa iyo? Hanggat hindi mo na ihanda ang sarili mo sa pagtanggap ng pagpapala na yan ang magiging dahilan upang ikaw ay mawala sa Diyos. Kaya kailangan tiisin mo lahat ng pagtuturo ng Diyos. Walang mangyayari sa iyo unang yayari na hindi niya pinayagan. Pinayagan niyan para sa ating ikabubuti. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Look at the verse, mga minamahal. Even sinners, the scribes are encouraged. Halika kayo, mga skriba, Pariseo, halika kayo. Sabi niyan, and the driving force of following is not the material blessing. Hindi yung ikaw dahilan dahil kung ano makukuha mo sa mahal na Panginoon. Amen? Santabi mo lang yan. Sabi ko nga, mga bonus yan. Ang main purpose kung bakit natin gustong maglingkod sa mahal na Panginoon, unang-una, magmana tayo ng buhay na umalang hanggan. Isama tayo to the royal family of Christ. Amen? Mapabilang tayo sa mga flock ng ating mahal na Panginoon. Kawan ng Diyos. Pag tayo napabilang doon, mga minamahal, hindi mo malalaman kung saan nanggagaling ang mga pagpapala. Dumarating lang yan dahil ang Diyos masagana kung siya'y magbigay ng pagpapala. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. See King Solomon, kindly. First King, last 2 verses. Unang Hari, Kabanata 3, talatay 8 hanggang 13. Kindly. Lahat po muna ng hindi inatok, pumalakpak muna ng malakas, mga minamahal. Amen. Kindly. Dito po sa aklat ng unang mga hari, sa kabanata ay 3, sa talatay 8 hanggang 13. At ang iyong lingkod ay nasa gitna ng iyong bayan na iyong pinili, isang malaking bayan na hindi mabibilang o matuturingan dahil sa karamihan. Bigyan mo nga ang iyong lingkod ng isang matalinong puso. That's right. Upang humatol sa iyong bayan, upang aking makilala ang mabuti at ang masama, sapagkat sino ang makahahatol dito sa iyong malaking bayan? At ang pangungusap ay nakalugod sa Panginoon. That's right. Na hiningi ni Salomon ang bagay na ito. At sinabi ng Diyos sa kanya, sapagkat iyong hiningi ang bagay na ito, at hindi mo hiningi sa iyo ang mahabang buhay, o hiningi mo man sa iyo ang mga kayamanan, o hiningi mo man ang buhay ng iyong mga kaaway, kundi hiningi mo sa iyong katalinuhan upang kumilala ng kahatulan. Narito, aking ginawa ayon sa iyong salita. Narito, aking binigyan ka ng isang pantas right. at matalinong puso, na anupat walang naging gaya mo na una sa iyo, o may babangon mang sino man pagkamatay mo. At akin namang ibinigay sa iyo ang hindi mo hinihingi, at ang kayamanan at gayon din ang karangalan, na anupat walang magiging gaya mo sa mga hari sa lahat ng iyong mga kaarawan. Palakpakan po natin ang malakas sa ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Amen? Hindi mo kailangan sabihin isa-isa ang pangangailangan mo, mga minamahal. Amen? Unahin mo lang ang kalooban ng Diyos. Isa lang. Si Solomon, mga minamahal, ang tanging kanyang hiningi, mga minamahal, ay paano pangasiwaan ng may katalinuhan ang bayan na napakakapal. Inuna niya ang kanyang tungkulin sa paglilingkod sa Diyos. Hindi niya inisip, mga minamahal, ay patayin mo lahat ng mga kalaban. Magiging ayusin ko yan, pero mahal na Panginoon, dapat patay lahat ang kalaban ko, ha? Mahal na Panginoon, dapat may superpowers ako, ha? Mahal na Panginoon, dapat marami akong army, ha? Hindi gano'n ang si Solomon, mga minamahal.
ang kanyang inuna na hiningi sa Diyos ay kung paano niya ganapin ang kanyang katawagan. Ang paglingkuran at imaneho ang bayan ng ating mahal na Panginoon. Anong katawagan meron ka, kapatid? Hilingin mo yan na iyan ay ganapin mo ng buong sarili, buong puso, buong isip. Gawin mo yan. Ask the Lord. Kagaya ni Solomon, mga minamahal, Lord, give me wisdom and discerning knowledge para mapangasiwaan kong napakakapal mong bayan. Kung ikaw ay mang-awit, Lord, give me enough talent na manang sa ganun maging karapat, dapat ako sa bawat awitin ko, ikaw ang aking mapalugdan at hindi ang tao, ni ang aking sarili. Kung ikaw ay manunugtog, Lord, mahal na Panginoon, bigyan mo ng sapat na kaalaman, maitama ko ang aking bawat notang ginagawa, dahil ito'y ginagawa ko upang ikaw ay aking maitaas at aking mapaglingkuran. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kung ikaw ay manggagawa, Lord, bigyan mo ko ng patience. Tulungan mo kong makita ang bawat araw na ginagawa mo sa aking buhay upang mawala sa akin ang pagkabagot, kundi aking makita at maramdaman ang kagalakan of all people. Ako isa sa pinili mong isa sa iyong mga manggagawa. That is the knowledge. Amen? Kung yan ang inilig natin, mga minamahal, ang sabi ng Diyos kay Solomon, sabi ng Biblia, mga minamahal, and the speech pleased the Lord. Yung panalangin natin na yan, nakakalugod sa tainga ng ating mahal na Panginoon. Pumalagpak po tayo ng malakas, mga minamahal, that Solomon asked this thing, and God said unto him, because thou hast asked this thing and hast not asked for thy long life. Hindi niya sinabing, hindi mo kasi hiningi yung mahabang buhay mo. Hindi mo sinabing air condition ang kwarto mo. Hindi mo hiningi na ikaw ang pinakamagandang boses para maging sikat ka. Amen? Sabi din mga minamahal, neither had asked riches for thyself, nor has asked life of thine enemies, but has asked for thyself understanding to discern judgment. Behold, I have done according to thy word. Ibibigay yon sa atin ng ating mahal na Panginoon. Amen? Kaya hindi tayo mga minamahal nagagamit fully ng mahal na Panginoon dahil hindi tayo nananalangin kung paano natin payabungin ang ating kanya-kanyang katawagan. Tinawag nga tayo ng mahal na Panginoon bilang mga awit, bilang manunugtog o whatever assignment na nasa atin. Pero hindi tayo nananalangin sa Diyos. Mahal na Panginoon, paano ako maging karapat-dapat sa iyo? Amen? Nagiging mga awit na nga ako, meron na nga akong uniform. Elder na nga ako, no? May barong na nga ako eh. Amen? Pero paano pa kita mapapalugdan? Dapat araw-araw, dapat today is better than yesterday. Yun ang iniisip ng mga anak ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Huwag mong hayaan, mga minamahal, that today is just the same as yesterday. Nor, today ay dapat pababa na kaysa yesterday. Hindi ganun. Dapat ang tinatanong ng mga anak ng Diyos, paano ko mapapaganda pa ang paglilingkod ko sa iyo, mahal na Panginoon, sa araw ng bukas? Nagawa ko na ito, okay na yan. How can I make this better for tomorrow? Yun dapat daw ang pinapanalangin ng mga anak ng Diyos. Amen? Amen? Kung ikaw ay adult choir, have you tried praying that one? Kung ikaw ay choir, Jesus Finest Choir ka, Children's Choir ka, youth and singles choir ka, is that the kind of prayer na ginagawa mo? Kung yan, good yan. God hears. God is pleased in thy word. Naggagalak ang Diyos sa iyong mga binabanggit na mga salita. Pero kapag hindi mo naiisip ang bagay na yan, yan ang dahilan kung bakit mo ina-abandon ang iyong pagkatawag. Iniiwanan mo pagiging manggagawa. Iniiwanan mo pagiging elder. Iniiwanan mo pagiging choir member. Because you do not desire to
to be better daily sa paglilingkod sa mahal na Panginoon. Ang gusto mo, ikaw na lang, basta importante, sige lang. Fan ka na lang, hindi ka followers ng ating mahal na Panginoon. Dapat true followers, desire tomorrow should be better than today. Bukas ay dapat mas maganda pa na gagawin paglilingkod ko kaysa sa ngayon. Bakit? Iyon nakakalugod sa paningdinig ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Lahat magsabing amen. Alam po niyo mga minamahal, maaaring magsabi ng ilan, brother, hindi mo kasi alam eh. May pinagdadaanan ako eh. Amen? Grabing pinagdadaanan ko, kaya kailangan maintindihan mo ako eh. Huwag ako. Amen? Wala akong magagawa sa'yo. Kausapin mo ang Diyos. Amen? Hindi kayo naglilingkod sa ating beloved na preacher. Hindi kayo naglilingkod sa beloved children. Hindi kayo naglilingkod sa mga pastor, beloved sa pastor, nor any person. Hindi tayo naglilingkod. Ang ating pinaglilingkuran ay ang ating mahal na Panginoon. Amen? So kung mayroon kang gustong ipaliwanag, huwag sa amin. Magpaliwanag ka sa Diyos. That despite pagpapalang ibinigay sa iyo ng Diyos, nagagawa mo pa rin takbuhan ng katawagan meron ka. Kung meron kang sariling desisyon, meron kang sariling kaparaanan o dahilan sa iyong buhay, kung bakit dati-dati malakas ka magpuri, ngayon nanghihina ka na, some of you, they go away. Huwag sa amin magpaliwanag. Magpaliwanag ka sa Diyos na nagmahal sa iyo. Magpaliwanag ka sa Diyos na nagpala sa iyo. Magpaliwanag ka sa Diyos na walang ginawa, kundi ibigin at mahalin ng bawat isa sa atin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Ang sabi niyan, I have done according to thy words, yung hiningi mo. I have given thee a wise and understanding heart, sabi niya kay Solomon, so that there was none like thee before thee, neither other thee after thee shall any rise like unto thee. Walang magiging katulad mo. At kung mayroon pang susunod, wala nang susunod sa iyo. Yan ang pagpapalang natanggap ng isang Kristiyano na ang kanyang puso ay ganapin ang kanyang katawagan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Ang sabi pa dyan mga minamahal, and I have also given thee that which thou hast not asked. Ibinigay ko din sa iyo yung bonus. Hindi mo hiningi, pero ibinigay ko sa iyo. Amen. Amen. Nakakalimutan niya ng mga anak ng Diyos. Sabi nila, gusto ko na ganito, gusto na ito. Pag hindi nasagot yun, kukumplis sila sa Diyos. Ano ba yan? Hindi ako sinasagot ng Diyos. Pero hindi nila nakikita mga minamahal. Napakaraming kanilang natatanggap sa Diyos. Even hindi nila hinihingi, pero ibinibigay pa rin ng Diyos. Amen? Amen? Kung alam mo lang ang tutong kalagayan ng taong nasa ospital, yung hangin niya binabayaran ng oxygen per tank, thousands, makahinga lamang siya. Ikaw, libre ang hangin, pero hindi mo magawa laman ng pasalamatan ng Diyos. Amen? Doon sa kulungan, gustong-gusto nila maging malaya, pero hindi nila magawa dahil na may rehas na kapalibot sa kanila. Ikaw, you can go anywhere. Sabi mo, hindi yan blessing galing sa Diyos? Doon sa mga parting may gera, bawat araw may takot, may gutom dahil sa gera nangyayari. Hindi sila makatulog, gusto nila maging mapayapa, hindi nila magawa dahil sa gera nangyayari. Ikaw, payapang-payapa kang nakakatulog sa iyong tahanan, kasama mo ang iyong pamilya, then you are going to tell me, hindi ka pinagpala ng Diyos? Amen? Yung mga may sakit, hindi makalakad, hindi makatayo dahil sa kanilang karamdaman. Ikaw, nakaka-shopping ka, nakakatlundag ka, nakakasayaw ka, nakakapagsalita ka, then you're going to tell me, hindi ka pinagpala ng Diyos. Nasaan ang puso mo? Nasaan ang ginagawang paglilingkod sa mahal na Panginoon? But God is saying, ang sabi ng mahal na Panginoon, even prayers na hindi mo ipinapanalangin, anak, ibinigay ko pa rin sa iyo. Ibibigay ko pa rin sa iyo. Ganun kamahal tayo ng ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord!
ang inaasahan lang niya. Nawa, sa ating buhay, makita natin ang kahalagahan ng ginagawa ng Diyos sa ating buhay. Madalas natin nakakalimutan ito, mga minamahal. God never left us alone. Hindi niya tayo kailanman pinabayaan. Hindi niya tayo kailanman pinabayang mag-isa lang. Maring sabihin ng ilan, I do not deserve this. Amen? Hindi ko deserve na ako'y pagalitan. Hindi ko deserve na ako'y ipahiya. Hindi ko deserve na ako'y ganitong aking kinahinatnan. Nakakayan, hindi ko makatingin sa maraming tao. Pride lang yan. Amen? Iprito mong muli yan. Amen? Yung pride na yan, hayaan mo yan. Amen? Tunawin mo yan sa pamamagitan ng pag-fasting. Tunawin mo yan sa pamamagitan ng pagpupurit, paglilingkod na may kainitan sa Diyos. Lahat yan mawawala dahil nanguna sa iyo ang katawagan na meron ka. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. But if you keep on saying, I don't deserve this, gusto mong malaman kung anong deserve ng bawat isang hindi naglilingkod sa Diyos? Lahat ng gustong malaman yan, pumalakpak muna ng malakas. This is what we deserve. Roma 3:23. Ang sabi dito, beloved instrumentalist please, sapagkat ang lahat ay nangagkasala nga at hindi nangakaabot sa kaluwalhatian ng Diyos. Lahat ng tayo, mga minamahal, nagkasala tayo sa harapan ng Diyos. Lahat ng nagkasala, sumigaw ng praise the Lord. Huwag ka nang magsinungaling, walang taong walang kasalanan. Lahat tayo nagkasala. And you know what we deserve? Ang sabi ng Roma 6:23. Sapagkat ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan, datapwat ang kaloob na walang bayad ng Diyos ay buhay na walang hanggan kay Kristo Jesus na Panginoon natin. We all deserve death, both physical and spiritual death. Dahil sa ating mga pagkakasala. Then magmamalaki tayo sa Diyos. Amen? Amen? We don't deserve anything. We deserve death. But because of the love and mercy of Christ, yung kanyang pag-ibig sa atin, binigyan tayo ng pag-asa. Ikaw, ako. Amen? Binigyan tayo ng pagmamahal ng Diyos. And that is the reason na dapat mong mag-isip-isip, kapatid, sa oras na ito. Sa mga kapatid ko, even those who are listening and watching us right now, pag-isipan mo, think, ito bang ginagawa ko ngayon? Is this the way how I thank my God? Ito ba ay dapat lang na gawin ko para ko pasalamatan ng aking Diyos? Ito ba? Dapat ba ito? Yung pagre-rebelde ko, yung aking pag-alis, yung aking paggawa ng mga bagay na hindi ko dapat gawin, ito ba ang tamang pagbigay ng pagpapasalamat sa Diyos? Think. But God, I'm praying through the prayers of our beloved pastor, our beloved workers, maisip nyo ang tama at dapat gawin. Tayo natin tumayo, awitan natin ang ating mahal na Panginoon. What love the Father's love we shown us, that you should be called His sons, and daughters, precious, even greater love this world has never seen. When He hung on that tree, oh why would He do such a thing for dirty sinners like you and me? Oh God, thank you for loving me. When on the cross you made
made history. Hallelujah. Forever my praise will go to thee, oh God. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Thank you for choosing me to be your child. Hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Greater than all my sins. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. That lifted me from the dead, set my feet on the solid ground, with a firm place to stand. Lord, I've always been trust in your love. Oh God, thank you for loving me with all the stars you made history. Died for me, forever my praise will go to thee, oh God. Thank you. Minamahal, listen. Gusto ng Diyos sa bawat araw ang kanyang mga anak patuloy nagtitiwala sa kanya. Searching our hearts. Ito ba ang tamang paglilingkod ko sa Diyos? Nagagawa mong talikuran ng katawagang meron ka. Si Solomon, ang tanging hiniling niya, paano gampanan ang kanyang katawagan na pangunahan ang napakaraming anak ng Diyos. At dahil sa kanyang ginawa, sabi ng malapay noon, ibinigay ko ang request mo, anak. At yung mga bagay na hindi mo hiningi, ibinibigay ko rin sa'yo. Praise the Lord, praise the Lord. Oh God, thank you. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord.
Hallelujah, hallelujah. Oh God. Lord, worthy to be praised, oh God. Hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Give every worship, Lord. Isa na pa mga minamahal. Oh God. Thank you, Lord. Let us pray. Tayo natin dumalangin mga minamahal. Ipabot mo sa Diyos ang iyong pagpapasalamat. Maraming pagkakataon natin nakakalimutan ito. Praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Iapabot mo sa Diyos ang iyong pananalangin, ang iyong pagpapasalamat. Humingi ka ng kapatawaran. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Oh, Jesus, we'll never cease to sing your praise. Dearest Lord, naririnig mong panalangin ng iyong mga anak. Alam kong walang bagay na nalilingit sa'yo. Aming isa na sa mo, mahal na Panginoon. Heal their hearts. Ibalik mo kanilang dating kainita sa paglilingkod sa'yo. Huwag mo silang pabayaan. Huwag mo silang pababayaan. Isa rin pa natin awitin ito mga minamahal. Oh God, thank you for loving me. We love you, Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Oh God, thank you for choosing me. Minsan ba mga minamahal? Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. Oh God, thank you for loving me. Say thank you to the Lord. Sabi mo salamat po, mahal na Panginoon.
Thank you, Lord! Hallelujah! Even praise the Lord, praise the Lord! Oh God! Thank you for choosing me! Praise the Lord! Hallelujah! Dear Lord, ito ang aming sabot panalangin sa iyong pangalang Jesus. Sa ating mga beloved newcomer, saan man kayo naroon ngayon, ano inyong pangangailangan? Pakatandaan nyo parati, iniibig kayo ng Diyos. God loves you. Walang kasalanan di kayang patawarin ng mahal na Panginoon. Lumapit ka ngayon. May 4 na reglamento ng kaligtasan. Unang-unay, pananampalataya sa isang Diyos. Walang ibang ating mahal na Panginoong Jesus. Pangalawa, ay ang pagsisi. Kaya magsisi ka. Lahat ng tayo nagkasala. Walang taong hindi nagkasala. Kung kayo magsisi, hindi sa tao, kundi sa mahal na Panginoon. Pangatlo'y bautismo sa tubig, sa pangalan ni Jesus. Mamaya, after ng banal na gawain, kung gusto mo pabautismo, libre yan. Libre ang pagpasok sa buhay na walang hanggan. Sa ating mga beloved viewers, if you have chance to walk, to travel, papunta sa pinakamalapit na Jesus Miracle Crusade International Ministry, go! Tanggapin niyo ang bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. Sabi ng Acts 2:38, be baptized in Jesus' name so that sins may be forgiven and you will receive the power of the Holy Spirit. Fourth is the bautismo sa Espiritu Santo. When you feel the Holy Spirit, gaano man katigas ang iyong puso, palalambutin niya naman na Panginoon. Ano mang grabing kagaramdaman meron ka, pagagalingin niya naman na Panginoon. Gaano man kagrabing problema meron ka, lulutasin niya ng mahal na Panginoon. Sumunod ka lang sa mahal na Panginoon. Narito isang panalangin ng pagtanggap. Tanggapin niyo mahal na Panginoon. Lahat ng aking sasabihin, saan man kayo naroon, ating beloved viewers, tumunod kayo sa panalangin aking sasabihin. Sabi niyo, mahal na Panginoong Isus, maraming salamat po sa iyong mga salita na aking napakinggan sa araw na ito. Ako'y makasalanan mula nung ako'y nagkaisip hanggang sa mga oras na ito. Humihingi ako ng kapatawaran. Linisin mo ako sa lahat ng karumian. Tinatanggap kita ngayon bilang aking tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Isulat mo nawa ang aking pangalan diyan sa aklatang buhay sa kalangitan, 10 ng aking mga mahal sa buhay. Gawin mo kong tunay na Kristiyano sa isip, sa salita, at sa katotohanan. Ito ang aking samot panalangin sa iyong pangalang Jesus. Amen and amen. Praise the Lord. Kami na lamang po. Hallelujah, hallelujah. Dakilang to sa banal sa iyong pangalan, pinakamalapit ng Jesus. Narito yung mga anak, anumang kanilang kalagayan, saan man sila naroroon. Alam kong walang bagay na mahirap sa iyo. Walang distansya makahadlang sa iyong pagpapala sa iyong mga minal kapatid na ito, malapay noon. Tugunin mo sila sa kanilang mga panalangin, sa mga malang kaparaanan, sa pandalangin ng aming gilagay, Minamahal Evangelista Will Estrada Almeida. Ay po mga minamal na mga manggagaw, patawarin sila sa kanilang mga nagawang pagkakasala, malapay noon. Gawin mo silang tuwing na Kristiyano sa isip, salita at katotohanan, nawa hindi una at ulit yung kanilang paglilingkod, simula pa lamang na ito, malapay noon. Makasama namin sila hanggang sa iyong pagbabalik. Ito ang aming samot panalangin sa iyong pangalang Jesus. Sa iyong pangalang Jesus. Amen and amen. Praise the Lord. Mamaya, sa mga gusto magpabautismo, lumapit lamang po kayo sa ating mga beloved choir at kayo aming pong paglilingkuran. Mayroon pong damit na hindi kayo mababasa dahil may bathrobe available. So ngayon, mga minamahal, tayong lahat ay dumalangin para sa ating personal na pangangailangan
Kung may mga karamdaman, kaliwang kamay sa parte ng ating mga karamdaman, ipatong nyo inyong kaliwang kamay sa inyong karamdaman at ang kanang kamay sa ating mga ulo. Kung tayo po may problema, dalawang kamay itaas. Kung tayo po may mahal sa buhay, nais nating ilapit sa mahal na Panginoon, dalawang kamay itaas. Walang imposible sa Diyos. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan namin, pinakamama ng Panginoong Isus. Narito mo na Panginoon, wala kaming nais, kundi ikaw ay ang pasalamatan. Ayon sa iyong salita, kapag aming maramdaman sa Santong Espiritu, kami magkapangyarihan palayasin lahat ng gawa ng kaaway. Sa oras na ito, pandalangin, namin ginagamit ng mga Evangelista with Estrada Almeida, ang pumaminamal na mamanggagawa, sama-sama naming sinasaway lahat ng demonyo na mga karamdaman, TB, diabetes, cancer, leukemia, tuberculosis. Cast out, cast out, cast out, cast out in Jesus' name. Be healed in Jesus' mighty name. Lahat ng mga stroke, mga high blood, cast out in Jesus' name. Trangkaso, ay kumito cast out in the mighty name. Sakit ang ulo, lahat ng rin karamdaman, cast out, anemia, tuberculosis, cast out in Jesus' mighty name. Ay kumito cast out in Jesus' name. Makapagbabagbag sa iglesia, palulupaypay, mga panalamig, ay kumito cast out, be healed, in Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. Amen and amen. Amen and amen. Palakpakan po natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas sa palakpak para sa Diyos na buhay. Praise the Lord. Glory to God. Amen. Tayo lang tayo tumayo. At the top of our voices, let us shout 3 times. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Huwag magbibiro mga minamahal. Sapagkat ito, sabi ng Biblia, mga minamahal, many people, maraming Kristiyan gumawa nito. Sabi niya, 3,000 ako nag-hallelujah praise the Lord isang araw. Kamdaman ko pinagaling. Ang hallelujah praise the Lord is a heavenly language. Amen. Lahat ng pinagpala muna, pumalakpak ng malakas. Amen. Praise the Lord 3 times. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Thank you so much, Jesus. Thank you so much, dear God. Amen and amen. Praise the Lord. At dyan na po tatapos mga minamahal ang ating pong pag-aaral salita ng Diyos. To God